Hi Taurus, hello po. Kumusta po mga ate, mga dude? Okay, so ito po yung inyong April 2024 money reading. Sa lahat po ito ng mga Taurus, maraming salamat po sa mga bumalik. Ayan po, pati na rin po sa mga bago at cross watchers. Maraming salamat po sa inyo, sa oras at sa divine energy po ninyo mga ate, mga dude. Sana samahan niyo po ako hanggang sa dulo. Maraming salamat po mga ate, mga dude, sa patuloy po ninyong suporta at sa mga masipag po mag-comment. Sa lahat po ito ng Taurus, mga Taurus, April 2024 money. Okay, so may success na po dito, no? Success. Okay, so i-clarify po natin. Success. Ngayon pong April 2024. Yan po mate, mga dude, lalo na sa mga kakaalis pa lang po ninyo, kaka-resign pa lang, o plano po na umalis sa trabaho, magpalit ng trabaho o ng career path. Yan po. O kung ano man po yung pinagkakitaan po ninyo mga ate, mga dude. Sa iba ay plano nyo pa lang pong umalis, ayan po, ay magiging successful. Magiging matagumpay po yan. Oh, wow. Confirmation, Ace of Cups. Basta kung ano man po yung mga ate, mga dude, ang sinasabi po dito po sa Ace of Cups, ito yung clarification po nitong Eight of Cups, na kung ano man po yung hindi po kayo, kung ano man po yung ginagawa ninyo, yung trabaho, career, negosyo, creative projects, online platform, na hindi na po kayo masaya. Maaring ito ay matagal nyo nang ginagawa. Matagal na po kayo sa trabaho, o ano man po itong product, services na ginagawa po ninyo, hindi ka na masaya. Maaring meron ka na rin na napatunayan sa ginagawa mo. Kung kayo man po ay public influencer, maaring marami na rin po kayong subscribers, pero hindi ka masaya or may hinahanap ka pa. Ganun po yung energy. Or kung ano man po itong ginagawa po ninyo, trabaho, o yung inyo pong negosyo, ay matagal na po ninyo yan talagang pinagsikapan po ninyo. Pero ngayon po na ilang taon nyo na po yung ginagawa, ay parang hindi na po kayo masaya, nananawa na po kayo, nandun yung nag-iisip na po kayo na palitan, o kaya po ay ibahin nyo na po, or may baguhin sa inyo pong ginagawa. May plano kayong magpalit, maaring magpalit ng logo, ng branding, ganyan po mga ate, mga dude. Pero pag Eight of Cups, ibig sabihin ay talagang hindi ka na masaya, at may action ka dito na magpalit na ng kung ano man po ito, na wala na kayong napapala na maganda. Nandito yung energy ng dissatisfaction. So, yung action nyo dito ngayong April ay malungkot kasi aalis. Yan po, aalis kayo or magpapalit. Yan po, no, mga ate, mga dude, walking away yung energy. Pero may confidence ka na dito na gawin talaga, ituloy na. Kahit hindi nyo pa po alam kung ano magiging resulta, ay itutuloy nyo. So, magte-take kayo ng risk. Ayan po, nakatalikod na po kayo dyan. Kahit na matagal nyo na po yung ginagawa, matagal na kayo sa kumpanya, yung negosyo po ninyo o creative projects, pinaghirapan nyo talaga. Pero nandito ka, tatalikuran mo na, oh, paalis ka na. So, meron ganyan na energy ngayong April. At huwag kang mag-alala. Kaya pala sumisilip kanina habang sinashuffle ko po ito, sumisilip dito yung do not worry, kasi pinapaalala po yan sa inyo ng Divine Universe, ni God, so to speak, ng mga anghel, ng mga guardian spirits po ninyo, na huwag kayong mag-alala, huwag kayong mag-overthinking, huwag po kayong masyadong mag-isip ng mga negatibo na oo, siguradong may pera ka dito kung itutuloy mo, pero sigurado ka ba sa sarili mo na masaya ka pa sa ginagawa mo? Kasi dissatisfaction ng energy ng ilan po sa inyo mga ate, mga dude. Sa iba naman po na masaya naman po kayo at maganda naman po yung income po ninyo,
ay may mga konting adjustments po kayo, na may mga gusto po kayong baguhin sa ginagawa po ninyo o sa negosyo, creative projects, online platform, may mga babaguhin o magpapalit po ng channel name o ng branding, ng logo, yan po, o ng profile, may mga aayusin lang po kayo, may mga konting adjustments lang, at iyon ay magiging successful. At ito po ay double confirmation dahil lumabas nga po itong Ace of Cups. So, napakaganda. Ang Ace of Cups ay new beginning, number 1, 1-1-1. Yan po, lalo na kung madalas po ninyo makita ang 1-1-1-11-11. Confirmation yan mula sa Divine Universe. So, ito po yung code mula sa Divine Universe na talagang synchronize na you're on the right path, na tama yung gusto mong gawin ngayong April. Yan po, pinapaboran ka ng Divine Universe na green light na to, mga ate, mga dude, na success talaga yan. Ayan po. Success, infinite abundance, overflowing yung energy, yung bagong new feelings na positibo ito, mga ate, mga dude, na dito na yung purifying na energy na magsisimula ng mga bagong magiging kaibigan po ninyo sa trabaho, makakasalamuha po ninyo ng mga positibo po ng mga tao na supportive, na magbibigay sa inyo ng encouragement, na talagang pagbubutihan po ninyo, mga ate, mga dude. So, maganda to kasi ito po'y windfall of abundance yan. Kung sa pera, yan po ay napakaganda ng daloy po ng pasok ng pera po sa inyo, ng mga opportunities. So, success. Confirmation yan, mga ate, mga dude. Wow! Bottom of the deck. Ayan po, oh. Ayan, basta iwasan nyo lang. Iwasan nyo lang ang yung sobrang pag-iisip. Ito yun, mga ate, mga dude. Yung anxiety. Ito pong Nine of Swords ay yung pag-aalala. Worrying. Kaya nga, ang advice po sa inyo kanina, sumisilip habang sinashuffle pa lang, ay sumisilip na po yung do not worry, kasi masyado po kayo nag-iisip, nag-aalala. Yun po, yung stress po ninyo ay maaring mauwi sa problema po, no, sa yung sa physical po ninyo na katawan, makakaapekto po yan, na maari pong magkaroon ng sakit sa puso, or kung meron na pong ang ilan ay may sakit na talaga sa puso or may problema po sa puso, ay maaring magpalala pa po yan, kaya iwasan nyo po yung sobrang pag-aalala. Yan po, mga ate, mga dude. At ang ilan, ang action nyo po dito ngayong April, kung sobra na po talagang stress na po kayo sa inyo pong ginagawa sa trabaho po ninyo, ay ang pag-alis. Ayan po, paglipat, pag-alis, or may babaguhin po kayo sa ginagawa po ninyo. Yan po, sa trabaho, sa creative projects po ninyo. Yan po, oh. Go within. Ito po yung hermit, no, mga ate, mga dude. Meron kasi sa ilan na iiwas na kayo sa mga toxic po na tao. Yan po. O kung ano man po yung mga nagbibigay po sa inyo ng stress, no, yung sitwasyon o mga tao po yan na nakakasalamuha po ninyo sa tahanan, sa trabaho po ninyo, or sa online platform. At maganda itong King or Queen of Pentacles, mga ate, mga dude, dahil ito po yung stability, or kung ano man daw po, mga ate, mga dude, kung ano man po yung babaguhin, o kung ano man po yung decision po ninyo na pag-alis dito po, no, or pagpalit ng trabaho, o career path, o journey po na gusto po ninyong tahakin ngayong April, ay magiging matatag po yan, no? Maganda to kasi abundance ito, at mas magandang posisyon, kung posisyon man po yung hinahangad po ninyo na mas mataas na posisyon, ay maganda po yan, ate, mga dude. Nandito na po yung energy ng pag King or Queen of Pentacles, ay talagang practical yung mga magiging decision po ninyo, yung talagang makakatulong po sa inyo para mas maging successful at matatag po yan. 4-4-4-4-9-9-9-3-3-3. Dalawa yung 9 po ninyo, no? Significant ang number 9-8-8-8. Kung ang action po ninyo ngayong April ay may babaguhin po kayo dyan, kahit konting pagbabago, or kahit sa isip nyo pa lang po yan, mga ate, mga dude, kahit wala pa po kayong action, no, sa isip pa lang na gusto mo nang mabago, yun na po yun, magmamanifest po yan. Gusto nyo nang mabago, gusto nyo nang mawala yung stress po ninyo sa mga kasama po ninyo sa bahay, o mga katrabaho po ninyo, basta may kinalaman po sa career, sa pera po ninyo, mga ate, mga dude. Ano man po ito, kasi stress ito, o pag-aalala, anxiety. So, yun po ay sign na ito po, lalo na 888 ay abundance o prosperity po yan na number.
So, madalas, maaring ilan po sa inyo ay madalas nyo po makita yan. Sign po yan, mga ate, mga dud, ng success. Na kung ano man po yung gagawin po ninyo, maliit man o malaki na pagbabago, yan po. O strategy, ngayon pong April, ay magiging successful. Ano, dreams of abundance. Yan po, ituloy nyo lang po yung manifestation po ninyo. Ayan, at habang kayo natutulog, ito yon. Dahil ang ilan po sa inyo hindi makatulog, sa pag-aalala po, napakarami po ninyong pinoproblema po sa trabaho, sa pera. Yan po, mga dude. As you sleep, God, your angels, and your higher self are giving you divinely guided ideas, answers, and solutions. So, yan po. Mga dude, maari may mga panaginip po kayo na kayo po ay nagkakaroon na po ng yung sa panaginip po ninyo ay naayos na po yung problema po ninyo. Yun din po yung magmamanifest. Yun din po ang mangyayari sa reality. So, pagising po ninyo, magkakaroon ng kasagutan, ng solusyon, o magkakaroon ka ng ideas para kayo po ay makagawa na po. Yan po, ng kung ano man po yung makakatulong or magkakaroon ka ng idea kung anong dapat mong gawin, kung sinong dapat mong kausapin, dapat mong i-email, i-text, ganyan po, na makakatulong po sa inyo o kung ano yung dapat mong bitawan na, ayan po, o iwasan. So, mag-disconnect, ito pong Hermit at Eight of Cups ay halos pareho ng gustong sabihin po sa inyo na mag-disconnect, humiwalay, umiwas, mag-resign sa ilan, magpalit na ng career, ng trabaho, ng kung ano man po yung ginagawa po ninyo sa kasalukuyan o part-time job na talagang hindi ka masaya. Okay, hindi ka masaya sa resulta, walang growth, puro pag-aalala yun nandito puro pag-aalala, puro pagpupuyat, ayan po, anxiety, nawawala ng pag-asa. So, victimized or victim mentality na feeling mo ay ikaw na yung pinakamahirap sa buong mundo, kawawang kawawa, kahirap na hirap ka sa buhay, ganun po yung energy. Tutulungan po kayo, mga dude, ng inyo pong mga guardian spirits ng Divine Universe. Ayan po, lalo na ito yung mga sign, no? Kung makita po ninyo, 111-888-333-999. Sign po yan, mga dude, na parating na yung tulong. Huwag na huwag kang mawala ng pag-asa. Okay, so, mga dude, maraming salamat po sa inyo. Yung mga panaginip po ninyo ay, kung meron po kayong dream journal, sulat po ninyo, makakatulong po yan sa inyo. Magkakaroon kayo ng idea. Yan po. Basta kung ano lang po yung maalala po ninyo dun sa panaginip, mga dude. Huwag nyo pwersahin yung isip po ninyo kung nakailangan maalala nyo lahat. Hindi po kailangan ganun, mga dude. Kung ano lang po yung maalala po ninyo sa panaginip po ninyo dahil maaring may makuha po kayo dyan ng mga ideas. At yan po ay galing po, syempre, unang-una kay God, sa mga anghel, sa mga guardian spirits po ninyo, or sa higher self po ninyo yan, mga dude. Para matulungan na po kayo na mabago yung inyo pong sitwasyon, lalo na po sa pera. So, kung susumahin mga ate, mga dude, napakaganda ng reading po ninyo, success, abundance, yan po, windfall of money, magkakaroon po kayo ng malaking pera or ito po ay malaking opportunity. At talagang matatanggal yung kung ano man po yung mahuhugasan, yan po, purifying yung energy healing. So, mahuhugasan kung ano man po yan na problema. So, sa ilan naman po na kailangan ng malaking pera dahil po sa meron po dito na operasyon, merong literal na heart surgery, pero ang iba naman po ay iba naman pong parte ng katawan ng kailangan ng operasyon ay dahil nga po sa yung tulong po sa inyo ng Divine Universe ni God na healing. Ito po, Ace of Cups, ibig sabihin, huwag kang mag-alala, lalo na meron pong Queen or King of Pentacles, ibig sabihin, huwag kang mag-alala, do not worry, kasi magkakaroon at magkakaroon, may tulong mula sa Divine Universe na kayo po ay makapagpa-opera kung kailangan na talaga dyan.
kung kailangan po ng malaking pera. So, yan po. At syempre, makakatulong talaga ng malaki yung panalangin sa ilan. So, lalo na po kung yung pagdarasal po, kung meron man po miyembro ng pamilya na may sakit, ay sama-sama po kayo ng mga family members na mananalangin. Magdarasal po kayo para sa kasama po ninyo na may sakit o may karamdaman. Ganyan po, mga ate, mga dud. Malaking tulong po yan. So, mga ate, mga dud, maraming salamat po. Ingat po kayo palagi. Thank you, thank you, thank you po.